Okay, so yun po mga kababayan, sa muli magandang umaga, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po rito sa channel natin na Joshua Corpus Vlog. And uh, ito po, pag-usapan natin ang uh, interview ni Atty. Larry Gadon sa PTV mga kababayan. Kasi according to Atty. Larry Gadon, yung uh, poverty incidence dito po sa uh, Pilipinas mga kababayan, inabawasan eh, daw ng uh, 2% o katumbas po ito ng mahigit isang milyong Pilipino na kung saan mga kababayan, eh, kung ganito na bumaba po yung poverty incidence, eh, malaking impact po nito. San ba nang galing yan? ba? Diba? Ano bang issue? Ano bang uh, usapin? Ang rason, mga kababayan, bakit bumaba yung poverty rate dito sa bansa po natin? Sige, pakinggan natin yung uh, video na to, pakinggan natin yung balita na to, bago tayo mag-react, mga kababayan ko. Nabawasan ng dalawang ang poverty mm -hmm. incidence sa bansa o katumbas ng higit isang milyong Pilipino. Bilang Presidential Advisor on Poverty Alleviation, sinabi ni Secretary Larry Gadon, mm -hmm. na maraming programa ang nilatag, katuwang ang iba't... Mm -hmm. Maraming programa ang inilatag, okay. ...ibang ahensya ng pamahalaan. Aniya, alinsunod na rin ito sa target ni Pangulong mm -hmm. Ferdinand R. Marcos Jr. na mabawasan ng kalahati ang poverty incidence sa bansa. Okay. Nice naman ni Gadon. Ayan mabawasan ng uh, kahit pa paano, kalahating, uh, di ba, ilang bang porsyento nun? 23 percent, mga kababayan, ng, uh, meron silang figures nyan eh, di ba? Poverty incidence, okay. Alam nyo, mga kababayan, kahirapan, issue ng kahirapan. Bakit mahirap? Kasi yung mga basic commodities, yung mga basic needs po, eh, hindi na bibili, hindi na po provide yung mga immediate na kailangan nila mga kababayan. Uh, sabi natin makabili ng bigas, tubig, uh, ulam. Hmm. Basic need, uh, basic needs po 'yan. 'Di ba? Para or uh, wala pong matirhan. 'Di ba? Ganyan. Tubig, ilaw, walang wala po yung ano hindi nila kaagad ma-provide. Bakit po uh, nababawasan yan? Yung poverty incidence po natin o poverty rate po natin sa bansa natin. Isa sa mga issue na nakikita ko, mga kababayan, ang pagbaba ng unemployment rate. Nakita po ninyo, pagbaba ng unemployment o pagbaba po ng bilang kasi meron tayong tinatawag na labor force. Kumbaga, from 15 years old, Pasok sa labor force natin, ito yung porsyento or volume bilang ng tao ng mga Pilipino na dapat eh, nakakapagtrabaho, may trabaho, full-time man or part-time, ito yung bilang nila. And in our counting, bumaba po ha? Huh? Uh, from April 2005, mga kababayan, ang ating unemployment rate lowest po niya or pinakamababa. Ang data noong November 2023, almost 18 years mga kababayan mula na magkaroon sila ng uh, uh, bagong sistema mga kababayan ng pagkakuha ng uh, unemployment rate, employment unemployment rate, employment versus unemployment, ganyan mga kababayan. May kita po natin dyan kasi ilan yung trabaho na yun na na-convert. Diba, mga kababayan. Ilan po 'yung nagkaroon ng trabaho doon? Ilang porsyento po 'yun? Titingnan natin ha. Then anong field ang pinakamarami ito? Sabi, jobless Pinoy is down to 3.6%. Ayun mga kababayan. Then may mga field pa nga to na kung saan pinapakita na sa mga field na yun, doon po ito, top 5 major industries with largest increase in employment, agriculture, forestry, pangalawa, construction. Mga kababayan, why construction? Napakaraming mga projects, mga kababayan. Sasabihin, i-build-build-build eh, build, build pa ni Duterte yung ano dyan, iba dyan. Oh, ngayon build better more na dahil bagong administrasyon. Pero dahil nakita ng Pangulong Bongbong Marcos na magaganda ang direksyon, ang layunin at uh, malaking tulong sa ating mga kababayan Pilipino ang mga proyekto from the previous administrations, kaya tinutuloy niya mga kababayan Continuity ika nga Ganyan po ang magandang mindset Ng isang presidente Makredit man sa kanya Or hindi as long as beneficial Sa mga Pilipino yan Itutuloy niya Nakuha nyo mga kababayan Yan ang utak Mindset ni PBBM hmm. uh, Pangatlo Transportation and storage Fishing and aquaculture Pangapat Then administrative and support service activities naman ang panglima hmm. ito po ay eh, top 5 major industries na uh, dumami o nadagdagan po mga kababayan yung employment nila nakakapag ano nga o oh, nakakasaya po mga kababayan agriculture and forestry ang pinakamalaki hmm. kahit po yung mga kapatid natin mga magsasaka naging aktibo sila ngayon or nagkaroon po sila ng uh, mas agresibo, naging mas excited po sila or ano bang ano dyan, uh, nabuhay yung loob nila na magsaka kasi meron na silang konkretong tulong mula sa gobyerno, mga kababayan. Okay, tuloy natin yung video. na pagtuunan ang investment sa enerhiya at employment dahil ang mga ito ang nakatutugon sa kahirapan. Okay. Investment sa energy, okay, renewable energy. Kumakalat yung trabaho kapag maganda ang supply ng kuryente. Ako mismo, I do not believe in doll outs eh. I, I shan doll outs. Kung maaari, ay tulungan natin yung mga Pilipino na magkaroon ng trabaho. Sapagkat iyon ang gusto na maipatupad ng ating mahal na presidente. Okay, ayan. Napakaganda po niyan mga kababayan ikalat yung ano, kumbaga yung trabaho mga kababayan. So far kung titingnan po natin, renewable energy projects, no? meron sa Norte, meron sa Camarines, meron po sa Samar mga kababayan. ba diba? Mga renewable energy projects. Na ano nyo yun, yung mga investment. Na content po natin yan. The other, uh, weeks. Previous weeks po mga kababayan kasi yung mga gantong projects, nagja-generate lang ng trabaho. Nagja-generate ng trabaho po yan, mga kababayan. Once na may trabaho, mga kapatid natin, mga Pilipino, so may sweldo yan. May sweldo yan. Since may sweldo po sila, eh makakabili na sila ng pangangailangan nila. Ang pinaka, kung titingnan mo sa chunk, kung ano ba ang pinaka-priority ng isang tao, iyaano mo sa percentage, ang majority po, tatanong mo, okay, pag ano, pag nakatanggap ng sweldo, kahit, uh, kahit ayuda nga eh, nakatanggap ng pera, na ayuda, mga kababayan, tanongin mo, unang bibilin, bigas, mga kababayan. Pagkain, mga kababayan. Yun ang unang bibilin nila. Poverty, tsaka yung hunger, yung hunger ah. Bumababa po yan, mga kababayan bababa talaga ang poverty rate natin once na dumami ang may trabaho dito sa bansa po natin. Yan po ang katotohanan, mga kababayan. Ayan po. So, good news po yan na dapat nating malaman, mga kababayan ko. Binura na yung mga pagkakautang nila. Mm -hmm. Kasi ang... Kahit na binigyan mo sila ng lupa noon, they are still required to pay yung yung uh, hinuhulugan nila yan for so many years. At doon nababaon yung ating mga kababayan. Doon nababaon yung ating mga kababayan, magsasaka. <laughs> Pero et okay. So ito yung ano uh, yung tenant emancipation uh law, di ba? Okay. Yun ang lang bawang. Secretary, ano ba ang ilan sa pinakamalaking suliranin ng bansa pagdating sa kahirapan? Ano po yung mga kinakaharap na challenges ng inyong opisina? sa ngayon yung talaga ano yung yung uh, source of livelihood mm -hmm. yung uh, pagkakawalan ng trabaho although sa ngayon ha, magandang maganda ang indications natin dahil na mm -hmm. ang yes. ating uh, employment rate ngayon ay 95.8 mm -hmm. at ang ating unemployed uh, rate na lang ay uh, 4.2 so ang, yung 95.8 okay 3.6 na kababayan. hindi <laughs> siguro na update si uh The Highest in 18 years 'yan. Mm -hmm. Kasi talagang mga uh, pilit na binubuhay ng Marcos administration, uh, alam mo si presidente Bongbong Marcos ay napakahusay gumuo uh, mm. ng mga plano at mga estratehiya. Kung mapupuno mo, biglang umakyat ang employment dahil na mm. uh, ini-encourage niya talaga ang pagpapatayo ng business dahil ito ang yung pagkakakaroon ng mga negosyo, yung pag open ng mga bagong negosyo yan ang maglilikha ng trabaho. Mm -hmm. At yan ang kaisa-isang solusyon sa poverty alleviation. Trabaho. Ayan. O, trabaho. trabaho yan. Oo. Oh. Okay. Mm, ayan po ang nag-iisang solusyon. Yung sabi ko nga sa inyo kanina. Sa poverty. Isang, nag-iisang solusyon po para mabuhasan yung kahirapan. Trabaho. Kaya nga good news po na dumadami ang may trabaho nating mga kapatid na Pilipino. So malinaw na malinaw po yan mga kababayan. Sa po, ito. Share po natin yung video na to. Dahil uh, dapat maraming maabot ng ating mga content mga kababayan at may na mga kapatid po natin mga Pilipino. Sa po, magandang umaga. Maraming salamat po sa inyong lahat.